Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Alay din po natin ang misang ito, Special Intentions ni Joyce Marigold Valerio. Niling ko po na samahan nyo kami para sa panalangin po para sa aking magulang, nanay, sa kanyang kalakasan, Marieta de la Cruz. Mga kapatid, sa ating huling pagsisiyam, parangal kay San Jose, tingin natin sa Panginoon ang kanyang biyaya at katatagan, ang kanyang kagandahang loob para sa lahat ng ating mga pangangailangan. Ating pagsisihan ang ating mga pagkakamali at nagawang kasalanan. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, dumudulog kami sa iyong pagmamahal upang kaming nagsisipagbagong buhay at gumagawa ng kabutihan ay mamalaging wagas sa pagsunod sa iyong mga utos at sa pagkabuhay ng aming manunubos ay may pagdiwang naming mataos sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inalis mo sa Ehipto. Naroon at nagpapakasama. Tinalikdan nila ang mga utos ko. Gumawa sila ng guyang ginto. Iyon ang sinasamba nila ngayon at hinahandugan. At sinabi nila'y, iyon ang Diyos na nag-aalis sa kanila sa Ehipto. Kilala ko ang mga taong iyan, at alam kong matigas ang kanilang ulo. Kung gusto mo, lilipulin ko sila, at sa iyo ko pagmumulain ang isang malaking bansa." Nagsumamo si Moises sa Panginoon, "Huwag po, huwag ninyong lilipulin ang mga taong inalis ninyo sa Ehipto. Sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan, kapag nilipol ninyo sila, masasabi ng mga Ehipsyo na ang mga Israelitang inalis ninyo sa Ehipto upang lipulin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na ninyong ituloy ang inyong balak laban sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila'y pararamihin, tulad ng mga bituin sa langit at sa mga magiging kanilang habang panahon. Ang lupaing ipinangako ninyo, hindi na nga itinuloy ng Panginoon ang balak na paglipol sa mga Israelita." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Sa may bundok ng Horeb, doon ay naghugis niyong gintong baka. Matapos mahugis, ang ginawa nila'y kanilang sinamba. Ang dakilang Diyos ay ipinagpalit sa Diyos na nilikha, sa Diyos na baka na ang kinakain ay damong sariwa. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain.
Kanilang nilimot ang Panginoong Diyos, ang tagapagligtas na iyong ginawa. Doon sa Ehipto'y kagilagilalas. Sa lupaing iyong ginawa niya'y tunay na himala. Sa dagat na tambo, yaong nasaksihan ay kahanga-hanga. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Ang pasya ng Diyos sa ginawa nila'y lipulin pagdaka. Agad na dumulog sa puon si Moises, na magitan siya, at hindi natuloy yaong kapasyahan na lipulin sila. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Pinupuri ka namin, Panginoon sa Kristo. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Kung ako lamang ang nagpapatotoo tungkol sa aking sarili, huwag ninyong tanggapin. Ngunit may ibang nagpapatotoo tungkol sa akin at totoo ang kanyang sinasabi. Nagpasuko kayo kay Juan at nagpatotoo siya tungkol sa katotohanan. Hindi sa kailangan ko ang patotoo ng tao, sinabi ko lamang ito para maligtas kayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon, at kayo sandaling nasiyahan sa kanyang liwanag. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit sa patotoo ni Juan. Ang mga gawang ipinagagawa sa akin ng Ama, at siya ko namang ginaganap. Iyan ang nagpapatotoo na ako'y sinugo niya. At ang Amang nagsugo sa akin, nagpapatotoo rin tungkol sa akin. Kailan may hindi ninyo maririnig ang kanyang tinig at nakita ang kanyang anyo. Walang pitak sa inyong puso ang kanyang salita, sapagkat hindi kayo nananalig sa akin na sinugo niya. Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sa paniwalang doon ninyo matatagpuan ang buhay na walang hanggan. Ang mga ito ay nagpapatotoo tungkol sa akin, ngunit ayaw naman ninyong lumapit sa akin upang kayo magkaroon ng buhay. Hindi ako naghahangad ng parangal ng mga tao, ngunit kilala ko kayo. Alam kong wala kayong pag-ibig sa Diyos. Nabarito ako sa ngalan ng aking Ama at ayaw ninyong tanggapin. Ako ang tanggapin. Kung may ibang pumarito sa kanyang sariling pangalan, siya'y inyong tatanggapin. Ang hinahagad ninyo'y ang parangal ng isa't isa at hindi ang parangal ng nanggagaling sa nag-iisang Diyos. Paano kayong makapaniniwala? Huwag ninyong isiping ako ang nagsasakdal sa Ama laban sa inyo. Si Moises na inaasahan ninyo ang siyang maghaharap sa isang sakdal laban sa inyo. Kung talagang pinaniniwalaan ninyo si Moises, ako'y paniniwalaan din sana ninyo. Sapagkat sumulat siya tungkol sa akin. Ngunit kung hindi niya, paano ninyong paniniwalaan ang sinabi ko? Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Sa maikling pagninilay sa pagpapatotoo sa Ama. Pagpapatotoo sa pamamagitan ng pananalig, paniniwala, at pagsasabuhay sa mismong gawain ng Ama. Sinasabi po natin kung ano ang puno ay siyang bunga. At kung ang puno natin ay ang Ama na mabuti, dapat mabuti din ang kanyang bunga. Tayo na kanyang bunga ay dapat maging mabuti din. Sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo,
Nais nyo ang parangalan ang inyong mga sarili. At hindi ang Diyos ang magparangal sa inyo. Nais nyo na parangalan ang inyong sarili at hindi ang Diyos ang inyong dapat parangalan o ang Diyos ang pagpaparangal sa inyo. Mas gusto ninyong pinaparangalan ang ibang tao, ang makapangyarihan dito sa mundo, pero hindi ang Diyos. Siguro isang paalala sa atin ito. Kung ano ang tunay na dapat nating parangalan. Kung ano ang tunay na dapat nating bigyan ng karangalan sa buhay natin. Tayo ba o ang Diyos? Ginagawa ba natin ang paglilingkod? Ginagawa ba natin ang paglilingkod sa simbahan? Gumagawa ba tayo ng mabuti para sa atin o para sa Diyos? Para parangalan tayo o para sa Diyos? O isang organisasyon po sa simbahan, minsan sinabihan ko, bakit kayo nagsaserve? Para sa inyong sarili o para sa Diyos? Kasi parang nagpa-passion show lang kayo sa simbahan. Kung pagsaserve at makikita kayo ng mga tao, ay nandun kayo. Pero pag talagang gawain sa simbahan, ay wala kayo. Para bagang nagsaserve, naglilingkod para makita ng tao, para maparangalan ng tao, at hindi ng Panginoon. Hintayin nating tayo'y parangalan ng Diyos at huwag lang ang ating kapwa-tao. Amen. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niya. Sama din po natin sa panalangin natin ang kagalingan ni Aren at R.V. Carpio. Manaming lumikha sa aming paghahain ng mga alay na ito, kami naway dalisayin sa aming kahinaan at patibayin nawa sa iyong kakayanan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay nga marapat na kayaming pasalamatan ng mga makapangyarihan sa lahat sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mo ang aming maitumpak ang kinainas ng pagsalungat
sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan. Ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong kinararangal. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan, Santo. Santo, Santo, Santo ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Punuan langit at lupa ng kalwalatian mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu gan pumbanalang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyo, niabot sa kanyang mga lagantang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin nito nga ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan, nawa kanyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, inibot yun sa kanyang mga lagatang wika, tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ang aking dugo-dugo ng bago at wala ang gantipan. Bubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin yung lahat ito bilang pag-alala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Mamalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang karin mo, sundin ang lumot sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawaran mo kami sa aming pagkakasala, para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kami paintulot sa tukso at biyadya sa lahat ng masama. ng masama. Amen. Inihiling namin na kami dyan sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalat Diyos sa lahat ng kapahamakan, samantalang pinanabik ang dakilang araw. Pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungin mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace. Peace. Kordero ng Diyos. Nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, at si Kristo ang Kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Spiritual na pakikinabang.
Aking Jesus, nananalig ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais nito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Katawan ni Kristo. Amen. Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso. Pinig mo'y isang awit, ang baling ng aking diwa ay sa'yo. Huwag nawang pamamayaang masitayo. Ikaw ang buntong hininga ng buhay. Dulot mo'y kapayapaan, pag-ibig. Ako'y akayin sa daan matuwid. Huwag nawang pahintulutang mabighani sa panandalian at huwag narilang. Ikaw ang aking tanging tagapagligtas. Oratio Imperata sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin ang mapagmahal na Ama,
nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na maukasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakapan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip, sa katawan at katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makantamnawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Paggamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit naman sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos, pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrasina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Panalangin kay San Jose. Maluwalhating San Jose, tulungan mo akong maunawaan ko ang mga kahalagaan ng kahirapan upang yumabong sa akin ang diwa ng pag-ibig sa paggawa tulad ng ipinakita mong halimbawa sa iyong tahanan sa Nazaret. Idalangin mo na magkaroon ako ng diwang itong sakali mang magpakalap, magkapalat akong magtamo ng kayamanang makalupa upang pakahalaga ng higit ang mga kayamanang makalangit. Tulungan mo ako na gamitin ang mga bagay sa lupa, sa daan at kasangkapan ng pagtungo sa langit. San Jose, ako'y dumudulog sa iyo sa oras ng aking pangangailangan. At nagsusumamo rin ako kay Santa Mariang Birhen na makamtan ko ang layunin ng pagsisiyam na ito. Kung naukol sa lalong kaluwalhatian ng Diyos at kagalingan ng aking kaluluwa, siya nawa. O San Jose, pagkamit mo sa akin ang isang malinis na pamumuhay. San Jose, maligtas nawa ako sa iyong pamamagitan. San Jose, panalangin mo ako ngayon at sa oras ng aking kamatayan. Amen. Panalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang tinatanggap naming banal na pakikinabang ay siya nawang magpalaya sa amin sa kasalanan upang ang dinadala namin sa budhi
ay gumaan at ang ganap na kagalingan ay aming makamtan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po ang kapistahan ni San Jose, ang esposo ni Maria, ama ng ating inang simbahan. Misa po natin ay alas 6:30 ng umaga. Hinihiling po na inanyayan po ang lahat ng mga may Jose ang pangalan na magsimba, mga tatay ay magsimba parangal kay San Jose, ang ama ng simbahan. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat. Magandang umaga po. San Jose, San Jose, pinta kasing dakila